So guys, finally I arrived here at the Ocean Park. It's actually my third time here at Ocean Park. Nung araw, medyo mahirap pang pumunta dito kasi wala pa siyang sariling train station. Now, ang pagpunta rito, napakadali na lang kasi meron na siyang sariling station. Yan, nasa likod ko, Ocean Park Station. Dati from Admiralty Station, magbabas ka pa papunta dito. Ocean na ako. So, tara, explore natin ang Ocean Park. We were able to skip the long lines because of our booking prior to going here. Guys, tingnan nyo yung pila, oh. Kaya na-advise ko sa inyo mag-book online via Klook para ma-avoid to pila. There. Ganda. To think na weekday pa ngayon dito sa Ocean Park. Magandang picturean nyo itong map na to bago kayo pumasyal para hindi kayo mawala. Ang Ocean Park, gaya ng ibang ocean park pa sa buong mundo, ay parang oceanarium. Maraming mga sea animals na makikita rito aside sa mga rides. Dito ka sa gilid yan, ha? Anak, wait ha? Hey, face here. Ayun. O di para marinig niya. Ilang anong ginagawa mo dyan? Sabi mo nasa Pilipinas ka. Couple sila, golden monkey. Karamihan nakariban na. May ang mga gold. Ang tren na to ay parang mas mabilis na transportation papunta sa kabilang parte ng Ocean Park kung saan kikita yung mga rides. Ngayon kung gusto mo namang mas matagal, pwede rin yung cable car para ma-enjoy mo yung view. Pero later na kami magka-cable car. Magal lumakan. Okay, so andito na tayo sa mga rides. So sobrang dami ng mga rides na makikita dito. Sigurado hindi namin masasakyan lahat ito. So pipiliin lang namin yung kaya. Pero gusto kong sumakay sa roller coaster. Abangan niyo mamaya, sasakay ako doon. Parang nakakahilo naman ata.
This is a wild river ride. We will get wet, but we are ready. Woo! Man! Parang ihi. Hindi, may mga ganun siya, bro. Fast rock. Ayun o, yung mga ganun. Sorry lang, fast rock. Ah! Wala nang babasa eh. Oo.
大心心影一張